Hello, good morning sa mga kabady ko dyan. Ayan, ito yung early morning routine ko paglilinis. At linis muna tayo kasi grabe yung alikabok dito kahapon. Sobrang alikabok. Ito po yung ginagawa ko kada umaga, nilinis dito. Ayan. Okay guys, see you. And guys, dito na po ulit tayo maglilinis. Ayan. Ayan, dito na naman. Linis tayo. Ito po yung ginagawa ko araw-araw. Umaga-umaga. Ayan. Tapos yan, mamapan ko to. Tapos yung dito. Grabe kasi yung alikabok hapon. Kaya ito, linis. Yan o, tingnan mo yung mga alikabok ko, pumasok. Tapos dito yung labas namin. Yan. Yan, puro alikabok yan. Hanggang doon. Wawalisin ko pa naman yan mamaya pagkatapos ko dito sa loob. Yan, magmamap na po ako. Ayan, map na tayo. Tapos yun, magpa-drive sa amo ko. Ayun, tapos na yun, namap ko na po yun. Dito na lang. Tapos pagtapos nito, magkuhan na ako dyan sa labas, magwawalis. Tanggalin ko yung mga alikabok kahapon. Kasi sobrang alikabok kahapon eh. Yan. Tapos na tayo dito sa loob. Yan po. Tapos na po. Balik. Ito, magwawalis na lang po ako dito. Sige po, kita ulit tayo mamaya. Salamat.
po uli.